What's up mga kakuks? Dito na naman po tayo. So, panibagong vlog, panibagong recipe. Lulutuin natin ngayon, fritadang taba ng baboy. Bumba o sa Ilocano, sinamnit. So, tara mga kakuks, samahan niyo ako, ating pong lutuin. Ito po ang ating mga ingredients. Yung taba ng baboy, mantika, ketchup, margarine, pineapple chunk, condensed milk, brown sugar, tomato sauce, tomato paste, magic sarap, meron tayo dito, daon laurel, at buo na paminta, bawang, sibuyas. So yun mga kakuks. Tara, lutuin natin mga kakuks. Yun o, linisan na natin mga kakuks. Basan lang natin hanggang sa tuminaw yung tubig. Yun mga cooks, linisan na natin yung ating taba. So, ilagay na natin gamit yung ating kawali. Ano? Salang na natin mga cooks. Taba. Palambutin natin ng tubig. Ayan. Diyan na natin mga cooks. Ito mga cooks, dito na natin ilagay yung daon ng laurel. Saka buong paminta. Yan na rin natin bawang. Asa na? Bango. Siyempre, takpan natin. Ayan nating lumambot. Yung mga cooks. Kaya natin check. No? Pakulo na. Kaya natin yan dahil itikit ko eh. Kailangan lang natin palambutin mga cooks. Yung mga cooks, check natin kung pwede na siya. Matigas pa. Lubog na yung tinidor, pwede na. Natin haluin kasi tumitikit. Natin na po ay. So yun mga cooks. Yun, pwede na to. So, base na lang tayo sa pagtusok natin mga cooks. Malambot na. Hindi na natin amoy. Kailangan na natin patayin. Yun. So, amoy na natin. At palamigin. Malambot na natin mga cooks. Sunod naman natin. Iwa-iwain natin pag malamig na. So yun mga cooks, habang inaantay natin yung taba na lumamig, no? Okay, na tayo ng sangkap, bawang, malse, isa natin ito mga ka-cooks, gagamitin natin pang gisa. Sibuyas, yan, okay na yung bawang saka sibuyas natin, no? Yun, malamig na. Alright. Iwan natin, medyo lang, tatamtaman lang mga kapuks. Ganito lang. Kasi lilit pa to, mamantigayin natin yan. Ang gawain namin sa probinsya mga kapuks, talagang sin purong taba lang, no? Nagluluto kami ron. Nakatay ng baboy ba? Siniseparate kagad yung taba. Kung nabili pala natin mga kapuks, ng baboy, pating leg. Kasi ginagawa nila itong sisig or dinakdakan. Kasi tayo mabiling yung talagang
taba lang na ano sa paligid. I-try natin to. Papansinin nyo may laman-laman. Shoutout dyan sa mga kababayan ko. Kukusinero pagka may mga handaan. Itong mga kakoks yung laging nauubos, hindi kaya tinitira ng may okasyon. Hindi siya basta-basta nasisira. Ito yung isa sa paborito ng mga nakikipag-punsya. Tamtaman lang yung lambot niya mga kakoks. Huwag masyadong sobra kasi pag sobra, dumidikit na o natutulog. Yun o, naiwan na natin mga cook. Nag-start na tayo mag-isa. Yun o. So, ito lang iwan natin mga cook. Delete pa kasi yan, delete na. Yun o, mainit na yung pangalik. Medyo damihan lang natin para iwas dikit. Pipirito muna natin. Ang purpose to mga cook, medyo maraming mantika kasi pagmamantikain pa natin to, tatanggalan pa natin ng mantika mamaya. Kailangan lang loloyin para hindi dumikit. Pagkakaan lang natin haluin mga kapoks kasi may tendency na dumikit. Pero pagka nag-umpisa ng magtatas yung mantika nitong taba, hindi na didikit yan. Minsan na medyo may maingay mga kakuks. May nagkukumpuni ating kapitbahay. Lutuin natin hanggang mag golden brown mga kakuks. Balikan ko kayo mamaya. Pero mga kakuks, papansin nyo, nagtimantika na. Kaya lang natin mag golden brown. Yung mga kasi dumidikit, yun yung mga laman. Dumidikit sa ating lutuan. Yun o mga kakuks. So golden brown na. Tanggalin na natin ng mantika mga kakuks. Okay, patayin na natin. Yan. Sali tayo mantika mga kakuks. Marami o. Okay. Dami yan naging mantika. Kaya lang tayo panggisa. Yun. So, tingnan natin panggisa to. Kahit halo tayo ng halo mga kapuks, meron pa rin na nukan pa rin tayo. Yun, sabihin na natin. Bawang at sibuyas. Okay, sunod natin dyan mga kapuks. Star margarine. Yung next, pineapple chunk. Sunod natin, lagyan natin brown sugar. Yan yan mga brown sugar natin. Next, tomato paste. Lagyan na natin yung tomato sauce. Sarap na mga kakoks. Next, lagyan natin ng ketchup. Tansya na lang.
Depende sa kulay. Depende sa panlasa yung ating condensed milk. Ayan. Kailangan natin lutuin ng gusto lang ito mga kabuks. Para sa kung niluto natin, tumagal. Siyempre, ang last, magic sarap. Lagay tayo ng asin mga kabuks para may pang-balance sa tamis. Yun know? Dagdag pala sa ingredients natin yun. Asin. Ang paminta. Yun know? Man natin mga kabuks. Sarap. Kunting luto pa kasi nasa pagluto maigi yung sikreto mga Ricardo, dapat maluto maigi, tumagal siya mga kabuks. Dapat sa handaan, lulutuin mo sa handaan to, kailangan umabot ng 2 araw, 3 araw bago masira. Pero pag nandun sa rep, hindi masisira. Yun ang mga kabuks. Ayos na to. Ito na yung ating apretadang taba, mga kakuks. Tatang taba, humba, o di kaya Ilocano, minatamis, sinamit. Ang Tagalog ng sinamit ay minatamis. Kaya tinawag ng sinamit kasi matamis. Okay na mga kakuks, patayin na natin. Taran! Ito na mga kakuks. Ang ating apritadang taba ng baboy, humba o minatamis, sinamit sa Ilocano. Ayan mga cooks, ano pang gagawin? Kainan na! Yun mga cooks, kain na! Sarap. Yun, tinatawag nilang horse bite. Oh, sarap. Sarap mga laro. Aba siya, pero hindi siya nakakaumay. Thank you mga kakuks. Yun mga kakuks, kung nagustuhan nyo ang ating recipe sa araw na to, sana mga kakuks, tuloy nyo pa akong panoorin. Nandiyan kayo lagi para sumuporta. Yun ang mga kakuks, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, na di pa pa-cooks, subscribe na, like na rin, share nyo na rin po kung nagustuhan nyo ang ating episode. So yun mga kakuks, salamat, God bless, bye bye po.